Welcome back to QRepubliC. Today is June 4th, 2021, Friday. Our news highlights for today. Stock futures are little change ahead of May's jobs report. US stock futures were little change or flat in early morning trading on Friday ahead of the May jobs report expected later in the day. Investors have been waiting for the Labor Department's release of May's non-farm payrolls report that comes out Friday morning, with stocks holding near record highs. In other news, PSEi back in red on profit taking. The index pulled back yesterday as investors took profits from overbought stocks, although foreign funds remained upbeat as they accumulated more shares for the fifth consecutive session. The PSEi ended lower, mainly driven by large cap property and holding firms. Index may continue to pull back, which should be treated as another buying opportunities according to AAA equities. Bond and ACEN was the most traded issue for the day and saw increased volatility, but losing almost 6% before recovering and ultimately ending just 2.8% lower. In other news, Bitcoin falls after Elon Musk tweets breakup meme. Bitcoin's price fell Friday morning after Elon Musk posted a tweet suggesting he's fallen out of love with the world's top cryptocurrency. The billionaire Tesla CEO tweeted a meme about a couple breaking up over the male partner quoting Linkin Park lyrics, adding the hashtag Bitcoin and a broken heart emoji. It's not the first time Musk's tweet about crypto have moved the market. In May, he said that Tesla would stop accepting Bitcoin as a payment method due to concerns over its energy usage, shaving hundreds of billions of dollars in value of the entire crypto market in a single day. In a new note this week, JP Morgan said institutional investors were not buying the dip in Bitcoin and suggested prices may have further to fall. Dito naman po sa chart natin, sa ating PSEi, we closed today at 6,796 or meron po tayong pag-bounce na 0.07% today. So meron pa rin po tayong momentum na nakikita sa ating PSEi. Although mga lower highs na po yung kinikreate natin kung pagbabasehan po natin yung ating high, pero kung pagbabasehan naman po natin yung ating low, meron din naman po tayong higher lows na nakikita dito sa ating chart. So same thing din po na ginawa natin dito noong bandang May 27 hanggang June 1st. Actually, 3 araw tayong nag-consolidate dyan, or sabihin na natin 4 na araw. Ngayon is nasa 3rd day pa lang po tayo ng ating consolidation dito sa ating PSEi. And consideringly na it's Friday, after po ng ating strong move na pagtaas dito kay PSEi, is hindi pa rin po drastic yung pagbaba ng ating market. So meron pa rin po tayong strong momentum na tinitingnan dyan. Plus yung ating net foreign is consistent pa rin po. Malaki pa rin po yung pumasok ngayon, 1.07 billion. So sa news natin, 5th consecutive trading day, pero today is the 6th consecutive trading day and billion pa rin po yung pumapasok. So nag-start po tayo ng billions dito actually noong June 2nd, 2021 pa. So puro billions po yung pumapasok sa ating PSEi. So dito sa ating chart, meron tayong momentum na nakikita. Plus, meron po tayong magandang support coming from our foreign buying, net foreign indicator. So nakita rin po natin sa ating news today, yung ating US stocks future is flat or wala po masyadong paggalaw. They are still waiting for the data coming from Department of Labor for their employment data, and ganoon din actually nakita natin sa European
markets today. So walang masyadong news, so hindi na po natin siya nasama, pero yung European markets din po natin is flat lang din po or wala masyadong paggalaw. So same thing, nag-overflow po yan dito sa ating Asian markets, especially po dito sa ating PSEi. So flat lang din po, and ang mahalaga sa tinitingnan natin dito is hindi po drastic yung pag-breakdown natin or yung low na ginawa natin today, considering na nag-rally po tayo dyan ng ilang araw na, and then Friday pa po today. So maganda pa rin po yung tinitingnan natin dito kay PSEi. Yung news natin kahapon na 7,000 to 7,100 yung ating magiging resistance is possible pa rin nating ma-reach. So sa ngayon meron tayong strong support dito sa 6,700, and we are now heading towards dito sa 6,800 area going to 7,000 pesos. So sa mga nag-hold po ng kanilang mga shares sa hawak nilang stocks today, that's a good choice pa rin, good option pa rin po yan, dahil inaasahan pa rin po natin na meron pa tayong continuation ng magandang paggalaw ng ating market by next week. So babantayan pa rin po natin itong ating momentum. Sa ngayon po, generally maganda pa rin yung ating momentum chart wise, pati na rin po sa support ng ating mga foreign investors, maganda pa rin po. So ang mga stocks na i-discuss naman po natin for today, these are dito CME, Merimart, Apollo Global, AC Energy, Manila Mining, Converge, BDO, Mega World, DDMPR, at para po sa ating mga cryptocurrencies, Bitcoin, Ethereum, Cardano, and Dogecoin. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Thank you, Roel Taneo. Good point po ang pag-raise ng concern sa ating vaccination. Isa po talaga yan sa tinitingnan ng ating mga investors, especially sa plan ng ating country to reach our herd immunity by doing 500,000 to 600,000 vaccination in a day. So kapag may herd immunity na tayo, mas madali na makakapagbukas ng economy at mas ma-attract ang ating mga investors sa ating market. Good job, sir, and keep safe po dyan lagi sa Riyadh, Saudi. Hello, Ian from France. Pahinga muna sa PSEi due to weekend, and hopefully maka-relax din po tayo dyan kahit papano. Maraming salamat po sa support. Hello, WPH Luz Viminda. Great option ng wag muna bisitahin ang port today para naka-hold lang tayo sa ating shares. Very good momentum pa rin ng ating market, and great chance pa rin na i-reach ang 7,000 level ng ating PSEi by next week. Thank you, Hilroy. Maganda nga po ang naging galaw ni Teta, and very lucky yung mga nakasalo sa kanya that time. And this time naman, pullback time ulit tayo sa ating crypto. Affected na naman tayo ng tweet ni Elon. Maraming salamat, sir, and keep safe po sa Doha. Hello, Eller Fontamillas from Bologna, Italy. Thank you po sa inyong suporta, and kapit lang po tayo sa ating mga shares as of the moment. May aasahan pa po tayong magandang galaw by next week sa kanila. Have a nice day po, and thank you, Adma Bullish from Riyadh, Saudi. Go, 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 healthy life. Edna Aquino, Ed Miguel, Maribel Igne, Wilson Ong, TGBTG, Homer Nang, Dan Jimenez, and Juno Jules ng Saudi, Riyadh, Saudi. At sa lahat po ng mga nanonood ng ating video today, maraming salamat po sa inyong oras. Happy weekend po, and keep safe po palagi. Dito CME closed at 9.90. Meron po tayong pag-bounce today na 1.54%. So may kita po natin na malakas pa rin po talaga yung momentum ni dito CME, dahil unang-una, we are still trading above the moving average 9. So nagsimula po yan nung pag-bounce natin noong May 25,
2021. And from there, nagtitrade na po tayo above the moving average 9. And for this 3 candlesticks na nakikita po natin, although nag-create po tayo ng ating mga lower high, pero ang maganda sa ginawa nating candlestick today is na breakout po natin yung ating closing price kahapon. So yung sinabi po natin kahapon, wag lang po sana niya mabi-breakdown or if magkaroon man tayo ng continuation, is ma-maintain natin itong 9.60 na support. That's the least na ina-expect natin. Pero nakita natin na malakas pa rin talaga yung momentum and na-breakout pa nga po niya itong ating low kahapon na 9.75. Although meron tayo ditong red flag na net foreign selling na 1.51 million, pero makita naman natin na malakas pa rin yung ating momentum kay dito CME. And it looks like na parang yung momentum ni PSEi is parang momentum din ni dito CME ngayon. So nagko-consolidate tayo sa ating PSEi ngayon. Nagkakaroon din tayo ng consolidation dito kay dito CME as of the moment. So ang pwede po natin ma-expect by next week, since meron pa rin po tayong magandang momentum kay dito CME. So itong 9.96 area na to or 9.95 area going to 10 peso area can be breakout by next week kasi meron pa rin po tayong malakas na momentum. Nagkakaroon din tayo ng resistance dyan kasi ilang buwan din po tayong merong resistance dito sa 9.95 area, pero we are still positive, mga 70 to 80% mabe-breakout pa rin po natin itong 9.95, and by next week we are going to challenge itong 10.40 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merrimart closed at 4.81. Meron po tayong additional gain na 0.42% since June 2, 2021. So puro green flag po yung nakikita natin dito kay Merrimart. Although may consolidation po tayo nakikita dito, pero makikita natin na puro mga higher lows and mga higher highs pa rin po yung kinecreate natin dito kay Merrimart. So naungusan po natin yung ating closing price kahapon, and yung ating naging low today na 4.72 is same lang po ng ating naging low kahapon noong June 3rd, 2021. So very good momentum si Merrimart. Nagkaroon po tayo ng momentum dito kay Merrimart beginning po noong May 26 kung saan nagtatrade po tayo above moving average 9. Tuloy pa rin po yung ating net foreign buying, although may pagkamababa na po, pero ang mahalaga po dito is consistent po sila since May 17th, 2021. So, very good momentum po rin yung makikita natin sa ating mga indicators dahil nga po nagtitrade pa rin tayo above the moving average 9. So, ano po ba yung pwede natin ma-expect dito kay Merrimart? So, kagaya po ng review natin kahapon, si Merrimart po, pati si dito CME, nagbabawi pa lang po siya. So, nasa pinakamagandang position sila. Dito kay Merrimart, nasa pinakamagandang position din siya dahil lalo niya pong ginawang strong itong ating 4.50 area. And before this breakdown na nakikita natin na nagsimula noong March 2021 is nagtitrade na po tayo dito sa 5.85 or more over dito sa 6 peso area. So nasa 4.81 pa lang po tayo. So malayo-layo pa po yung pwede nating itaas dito kay Merrimart. So you still have an option to hold your shares. Maganda pa rin po yung ating momentum. So check niyo po maigi yung magiging options po natin for Merrimart. Apollo Global closed at 0.1870. Meron po tayong pag-pullback na 1.58%. And makikita po natin sa ginawa po nating candlestick today, second attempt po natin, trinay i-breakout itong 0.19 area, pero nagre-resist pa rin po tayo, and it looks like na gumagawa po tayo ng ating mga lower high. So yung pinaka-high natin na ginawa kahapon na 0.1930, hindi po natin siya nasundan. Ang pinaka-high lang natin na 0.1920, and then yung ating opening price kahapon na 0.19 is hindi rin po natin siya na breakout at bumaba tayo dito sa 0.1860 area. Pero ang tinitingnan naman po natin dito, meron pa rin tayong nakikitang momentum sa kanya dahil we are still trading above the moving average 9. Kaya lang more on red flag pa rin yung nakikita natin sa kanya dahil whenever na gumagawa po tayo ng ganitong klaseng candlestick or ganitong klaseng red candlestick is nasusundan pa po siya ng panibagong red candlestick. So malalaman po natin by next week kung i-confirm po ba ng ating market yung pagtitrade above 0.1850 kapag ka po naungusan natin itong ating closing price today na 0.1870. So dapat po by next week
mag-close tayo above 0.1870. Pero kapag mag-close po tayo by next week below 0.1870, although ma-maintain po natin itong 0.1850 kung sakali man at meron pa rin po tayong momentum, makikita po natin na magiging weak na po yung ating momentum dahil panay lower high na po yung ating kine-create. So dapat po kung maganda pa rin yung kanyang momentum by next week is that mag-close po tayo above 0.1870 dahil yung tinitingnan po natin dito yung ating volume, wala pa rin po masyadong reaction yung ating market. Wala pa rin po tayo masyadong makuwang support. Although meron tayo ditong net foreign buying pero napakababa lang po niyan. So makita natin na anemic or nag-average lang po yung ating volume. So wala tayong masyadong makitang support. Yung number of trades natin is iilan lang. So kung wala ka pa namang hawak ditong shares kay Apollo Global, medyo i-observe mo muna yung magiging galaw niya by next week. Pero kung may shares ka na, nakabili ka naman dito banda sa may 0.1820, medyo okay pa yan. You still have an option to wait for the confirmation natin by next week. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. ACEN close to that 7.78. Meron po tayong additional gain na 3.18%. And actually, itong additional gain natin started pa noong June 1st, 2021. Pero yung momentum na tinitingnan po natin dito kay ACEN, simula po nung nag-trade tayo above moving average 9, happened pa po nung May 2026. So simula po nung May 2026 or May 26, 2021, puro pataas na po yung ginagawa natin dito kay ACEN. So makita natin na very good momentum, na breakout po natin yung ating closing price kahapon, and then yung ating opening price today is same po ng ating closing price kahapon. So parang wala po tayong question dito sa momentum na ginawa natin and dito sa candlestick na meron po tayo dito kay ACEN. Pati na rin po sa ating net foreign buying, napakalaki po, 24.55 million. And medyo maganda yung nakikita natin dito sa ating net foreign buying kasi kung i-re-evaluate po natin from time to time para pong humihinga itong ating net foreign indicator. So hindi po siya consistent na meron tayong support coming from the foreign investors, pero maganda kasi nakikita natin na nakakapag-withdraw sila from time to time and then bumabalik po sila dito sa ating net foreign buying. So maganda po yung support na nakikita natin dito sa ating net foreign indicator. Ganun rin po sa ibang indicators natin. Kung check po natin itong ating weekly time frame, makikita po natin na clear out na po talaga ng market itong ating 7.60 area. So nagkaroon na po tayo ng breakout dyan, and china-challenge po natin ito ngayong 7.80 area because of the very good momentum na meron po tayo. By next week, meron po tayong 80% to 90% na mabe-breakout din itong 7.80 area, and we are going to challenge itong 8 peso area. Punta po tayo dito sa ating monthly. So far, ito po yung pinakamatinding resistance na kailangan nating i-breakout. So we have to expect na malakas-lakas po yung resistance na ma-experience natin dito sa 8 peso area. So medyo ito yung major profit taking area na nakikita natin. Although, kung papansinin po natin itong ating candlestick noong January 2021, ang pinaka-high po na naabot natin is itong 10 peso area. So balik po tayo dito sa ating daily. Let's see kung intraday lang po natin ginawa yung high na yan noong January. So dito po tayo sa 10 peso area. Yes, intraday lang po natin siya ginawa. So noong January 4, isang araw lang po natin ginawa itong 10 peso area. So kung sakali man po ma-breakout natin tong 8 peso area, be mindful lang dahil baka mamaya isang araw lang din po natin siya gawin. I-breakout natin tong 8 peso area and say umabot tayo ng 9 pesos or maximum 10 pesos area. So very risky na po yun. So baka magkaroon ng buhusan kagaya po ng nangyari dito noong January 5, 2021. So ang safe side pa rin, kung gusto po natin mag-profit taking, is nakikita natin dito na minimum 8 pesos. Then depende sa trading plan natin kung gusto natin maghintay hanggang 9 pesos or 10 pesos area. Pero yun nga lang, be cautious dahil baka magkaroon tayo ng ganitong klaseng buhusan. So hopefully, hindi naman siya gawin ni market na drastic yung gawin niyang pag-breakout dito sa 8 peso area. Mas maganda paunti-unti para hindi rin siya maging prone for
profit taking kasi itong ginawa niya dito. Bali 2 araw pala nag-breakout siya dito sa 8 peso area noong January 4 and then may continuation siya noong January 5 and then yun bigla na siyang nagkaroon ng buhusan. So ayan yung titingnan natin. Wag lang sana siya magkaroon ng very strong move at unti-untiin niyang i-breakout itong 8 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. Manila Mining closed at 0.013. Same closing price po tayo kahapon and nakita po natin dito sa ating chart. Pangatlong araw na po natin tinatouch itong level 12 and ang nagiging closing price po natin is level 13. Hindi pa rin po tayo nakaka-breakout dito sa level 13. So ibig sabihin, mahina pa rin po yung momentum na nakikita natin and more on bounce play po yung nakikita natin dito. So very lucky yung mga nakasalo dito sa level 12 and then exited itong level 13. Kaya lang, kung gagawin po natin siya, medyo pag-isipan po natin mabuti kung sasalo tayo sa level 12 by next week kasi baka mamaya ang maging support niya na is level 11 kasi pangatlong araw niya na po nagiging support itong level 12 and nagba-bounce play lang po siya sa level 13. So be mindful lang kung ayan po yung gusto natin gawing option. So yung safer side na nakikita natin dito is dito natin siya abangan sa level 11 and then there's a probability na magkaroon po tayo ng bounce from level 11 to level 12 once it touches down itong level 11 area. So more on bounce play pa rin po yung na-speculate natin kay Manila Mining. Nakita pa rin po natin yung panghihina ng kanya momentum. Before, nagtitrade po tayo above moving average 9, then pababa ng pababa, moving average 20, 50, and then ngayon ang ating sumasalong moving average ngayon is moving average 100. So weak momentum po siya generally. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Manila Mining. Converge close today 20.35. Meron po tayong gain na 2.99% and china-challenge po natin ulit itong 20 peso area. The last time na ni-reach po natin itong area happened noong May 21st and then nagkaroon po tayo ng pag-pullback and then we only regained our momentum noong June 1st 2021 kung saan nagtitrade po tayo above moving average 9. So we have to be cautious dito sa 20 peso area. Hopefully hindi po tayo mag-resist dyan ulit kagaya po na nangyari dito kasi nagtitrade din po tayo dyan above moving average 9. We have a very good momentum at that time kaya lang malakas po yung resistance na ito na 20 peso area. The only difference now is that meron po tayong mga news. If you're going to check the news tab in Instagrams for Converge, meron po siyang in-acquire na ilang shares coming from the Asia Netcom pati na rin po sa Digital Crossing para to improve pa its capabilities for telecommunication. So meron po tayong catalyst ngayon dito kay Converge. So meron naman pong chance na ma-breakout natin tong 20 peso area. So we can give like 70% chance na ma-breakout po natin tong 20 peso area. Pero we still need to be cautious upon reaching itong ating maximum area na 21.20. Kasi ito yung ating pinaka-peak na ginawa noong February 15th, 2021. So meron tayong 80 to 90% na magre-resist tayo dyan sa area na yan. So if we are going to succeed in breaking out this area, then we have to be cautious on this area. So ito yung pinaka major profit taking area na nakikita natin kay Converge, especially sa mga nakapag-accumulate na po ng shares dito kay Converge sa pinaka mababang area pa niya. So we just need to be cautious. Pero generally, maganda pa rin po yung momentum ni Converge. So pwede pa rin po natin siyang sabayan sa may mga hawak po ng shares dito kay Converge. Pwede nyo pa rin po siyang i-hold and then watch out lang po tayo upon reaching near 21 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Converge. BDO closed at 107 peso area. Meron po tayong pag-bounce na 1.71%. Si BDO naman po, upon reviewing BDO sa candlestick, nagkaroon po tayo ng good momentum sa kanya beginning nung May 28, 2021. So puro higher lows and higher highs na po yung ating makikita from May 28, 2021 kung saan nagtitrade din po tayo above moving average 9. So very good momentum po yung makikita natin dito sa ating mga indicators, and itong ating net foreign indicator since May 31st up until today,
meron po tayong magandang support coming from our foreign investors. So check po natin itong si BDO sa kanyang weekly time frame. Meron po tayong very good momentum, so meron tayong strong support ngayon po sa 105 peso area, and we are now challenging itong 107 peso area because of the good momentum na meron po tayo ngayon. Meron tayong 80% chance na ma-breakout itong 107 peso area, and then we may experience a strong resistance upon reaching itong 110 peso area. So dun po natin malalaman kung magtutuloy-tuloy pa po yung momentum ni BDO pagdating po dito sa 110 peso area, or magpo-pullback po muna tayo. So remember, yung ating PSEi is sunod-sunod na rin po yung pagtaas, and yung mga news nga po natin, kagaya po ng news natin kahapon, ang ni-speculate natin is we are just going to reach 7,000 to 7,100 level. So baka sumabay po itong mga blue chips natin. So very significant itong 110 peso area na it could be the major profit taking area for this base na ginagawa po natin, especially po sa mga nakapag-accumulate ng shares below its lowest price simula po nung nag-breakdown tayo sa kanya. So siguro sa mga nakapag-ipon po dito sa 90 peso area, ito yung pwede nilang abangan na major profit taking area dito sa 110 pesos. Pero generally, very good momentum pa po si BDO. Aasahan pa po natin siya mag-breakout sa 108. Then we will see kung mabe-breakout din po natin itong 110 or magre-resist po muna tayo dyan. So check nyo po maigi magiging options natin for BDO. Mega World closed at 3.21, same closing price po tayo kahapon, and kung titingnan po natin itong candlestick na ginawa natin today, medyo red flag siya dahil hindi po natin ungusan or hindi po tayo nakapag-close today above the closing price kahapon. So same closing price nga po tayo, 3.21, and then yung high natin today, hindi rin po natin breakout yung ating naging high kahapon. So more on lower highs yung nakikita po natin today, and more on weak momentum yung nakita po natin sa candlestick natin today. Pero makikita po natin upon breaking down itong 3.19, marami pong willing sumalo dito kay Mega World. So ginawa rin po ni Mega World yan kahapon, nag-breakdown po sa 3.19 and then pinataas po yung ating price sa 3.21. Ganon din naman po nung nagkaroon tayo ng low na 3.15, pinataas pa rin po yung price ni Mega World. So meron pa rin naman po tayong momentum na nakita, plus we are still trading above the moving average 9. So we will see, kasi mukhang kinakopy niya lang din yung galaw ni PSEi. Nagko-consolidate po tayo ngayon, and then may lower high may lower high din tayong ginawa kay PSEi. And ang maganda naman is maintain pa rin natin itong 3.20 area. Although meron tayong net foreign selling na 19.78 million, and wala pa rin talaga tayo masyadong magandang support coming from the foreign investors. So tingnan na lang po natin siya sa kanyang momentum. And again, kung titingnan po natin itong si Mega World sa kanyang monthly time frame, kini-clear out po ng market itong 3.19, ito na yung ating, or 3.20, ito na yung ating ginagawang strong support ngayon, and we are now heading towards dito sa 3.27 area. So meron pa naman po tayong at least 60 to 70% chance na ma-reach itong 3.27 or 3.30 or even breaking it out para na po yung ating maging next strong support dito kay Mega World. Pero yun nga lang, babantayan pa rin natin siya. Hopefully is magkaroon na po tayo ng high by tomorrow. Ma-breakout na po natin itong 3.21 na ating closing price since yesterday, and wag po tayong tuluyan magkaroon ng panibagong lower high dito kay Mega World, kasi kung magkakaroon na naman po tayo ng panibagong lower high, so baka hindi pa po kaya ng market mag-trade above 3.20. So yan po yung titingnan natin by next week. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. DDMPR closed at 1.93. Mayroon po tayong pag-bounce na 0.52%. And makita pa rin po natin yung kanyang weak momentum dahil hindi pa rin po tayo nakakapag-trade above moving average 9. And sa ngayon po is kapag dumidikit po tayo dito sa ating moving average 9, nagkakaroon po tayo ng strong resistance dyan. Pero kung titingnan po natin itong si DDMPR in other perspective,
ito na po yung parang pinaka longest consolidation natin as of the moment dito kay DDMPR. So gusto po ng market na gawing strong support itong 1.90 kasi hindi pa tayo nagbe-breakdown dyan. Kaya lang, meron pa rin chance na mag-breakdown tayo kasi makita natin yung ating moving average 9 is bumababa na po. Pati yung ating mga prices is bumababa na rin. So, maybe, ang iniintay ng market is yung pag-breakdown nito ni DDMPR. Pagdating po dito in the middle ng 1.80 to 1.90, baka marami na pong sumalo, say dito sa 1.85. Kapag ka po na-reach natin siya intraday, baka bigla po maraming sumalo dyan and then pataasin po ulit yung price hanggang dito sa 1.90 area. So kung dito man sa 1.85, mangyari po yun, magkaroon ng maraming sumalo dyan and then pataasin po ulit siya dito sa 1.90 area, meron tayong nakikita dito mga 4% gain. So possible po yan na isa sa mga maging play ni DDMPR. So be mindful lang po, siguro pwede tayong mag-set kung saan tayo pwedeng bumili dito kay DDMPR. So magandang support naman na itong 1.90, pero meron pa siyang 70% chance na ma-breakdown yan. And ayun nga po yung tinitingnan natin, whether dito sa 1.85 or dito sa 1.80 magkaroon tayo ng reaction sa ating market and then pataasin ulit siya dito sa 1.90 price. Dahil makita natin wala pa tayong masyadong reaction dahil mababa lang yung ating volume. Number of trades po natin is kukonti pa lang, pero marami na pong or marami nang gustong maging strong support itong 1.90 kasi long time consolidation na nga po tayo dito since May 4, 2021. So ayan po yung kailangan nating mga obserbahan at abangan. So check niyo po maigi yung magiging options natin for DDMPR. Bitcoin is currently trading at 36,630 and makita po natin yung ating pag-pullback upon reaching itong 39,000 natin. So meron po tayong pag-pullback ngayon, nag-breakdown po ulit tayo dito sa ating 38,000 and then nagte-trade po tayo ngayon below moving average 9. So nanghina po yung ating momentum dito sa ating daily time frame. Meron po tayo ditong somewhat resistance coming from moving average 20. So ano po ba yung dapat nating abangan dito kay Bitcoin? Kung titingnan po natin sa weekly time frame, okay pa naman po yung ginagawa ng ating market. We are still trading above itong ating green line dito sa ating moving average 50 and meron pa rin po tayong mga higher lows na nakikita. So intact pa naman yung ating momentum dito kay Bitcoin sa weekly time frame. So sa daily, medyo matatakot po tayo dahil nag-breakdown nga siya, pero kung titingnan natin siya sa weekly, maganda pa naman po yung ating ginagawa. So maybe ang kailangan na lang natin bantayan kapag nag-breakdown pa tayo dyan sa 35,000 area is itong ating moving average 50. So wag lang natin siyang ma-breakdown kasi kung ma-breakdown natin yan, ibig sabihin talagang mahina yung kanyang momentum and then bababa pa tayo dito sa 29,000. Pero sa ngayon, secondary pa lang naman yan natin na tinitingnan. Maganda pa rin yung momentum na nakikita natin and then challenge ulit natin. There is still a chance like mga 60 to 70% balik po ulit tayo dito sa 38,000 to 39,000 kasi nga po dito sa ating weekly maganda pa po yung ating momentum. So yun lang yung tingnan natin from daily to weekly, tingnan natin kasi dito medyo makikita natin na mahina yung kanyang momentum and medyo strong move yung kanyang naging galaw, pero so far maganda pa naman po yan. We can still hold dito po sa ating mga shares. So check niyo po maigi magiging options natin for Bitcoin. Ethereum is currently trading at 2,632 and kagaya po ni Bitcoin, meron din po tayong pagka-loss ng ating momentum. We are now trading below the moving average 9 and nag-resist po tayo dito upon reaching itong 2,800 area ni Ethereum. So tingnan din po natin itong si Ethereum sa kanyang weekly time frame. Sa weekly time frame, makita po natin na okay pa rin naman po yung kanyang momentum. We are still trading above the moving averages, especially itong ating moving average 9. And meron tayo ditong somewhat strong support sa may 2,100 dito sa ating moving average 20. Pero yun yan, tumataas yung ating moving average 20. So ang kailangan po nating bantayan dito kay Ethereum is that wag niya lang po ma-breakdown itong 2,300 area. Kasi kung mabi-breakdown niya po yan 2,300 area, at that time, aside from being traded
below moving average 9, magte-trade din po tayo below moving average 20 kapag i-breakdown po natin itong 2,300 area. So as long as nagte-trade pa naman tayo dyan above 2,300 and especially nasa 2,600 pa naman tayo, we are still on the safe side. Talagang may experience lang po natin dito yung strong resistance malapit sa 2,700 area, kasi kung titingnan po natin siya sa ating monthly time frame, ito talaga yung parang resistance point natin since April and May. So talagang magre-resist tayo dyan and may possibility talagang mag-pullback dito kay Ethereum. So again, ang babantayan lang po nating area is wag lang may breakdown itong 2,300 area, and then we are still safe to hold on to our shares. So check nyo po maigi magiging options natin for Ethereum. ADA is currently trading at 1.68. Meron din po tayong pag-pullback or pagkawala ng momentum na ma-observe dito kay ADA. We are now trading just below the moving average 9 after po natin mag-resist dito sa 1.84 area. So mapapansin natin kapag naapektuhan yung momentum either ni Bitcoin or ni Ethereum, madadamay na rin po yung ating mga ibang mga cryptocurrencies. So ano po ba yung kailangan natin bantayan dito kay ADA? Tingin din po tayo dito sa weekly. Sa weekly po niya, very good momentum pa rin po yung ating makikita. We are still trading above the moving averages, especially dito sa ating moving average 9. So meron po tayong nakikita dito ng support dito banda sa 1.57 dahil along the way akit na po itong ating moving average 9 dito sa may 1.57. So ito yung ating kailangan bantayan kay ADA. Huwag niya lang ma-breakdown itong 1.57 para intact pa rin po yung momentum na tinitingnan natin sa kanya. So sa ngayon, nasa 1.68 pa naman siya. Malayo pa po siya dito sa 1.57 area. We can still hold into our share. So normal lang po na pullback yung may experience natin dito, especially kasi medyo malapit na siya sa 1.90 paglampas dito sa 1.80 area na siya rin po yung ating nagiging resistance dito sa ating monthly time frame. So aside po dito sa 1.76, ito yung ating mga high noong month of May. So talagang malakas po talaga yung resistance dyan, and then medyo healthy pullback pa rin naman po yung ginagawa ni ADA as of the moment. So check niyo po maigi yung magiging options natin for ADA. DOGE is currently trading at 0.36. Meron din po tayong pag-pullback kay DOGE from the time na ni-reach po natin itong 0.44. Nag-resist po tayo dyan, and then gumawa po tayo ng ating mga lower highs. And currently, medyo nasa alanganing area po tayo ng moving average 9. So nawalan po talaga tayo ng momentum. Tingnan po natin itong si DOGE sa kanyang weekly time frame. Sa weekly time frame naman po, maganda pa rin yung momentum na nakikita natin dahil we are still trading above the moving averages, especially sa moving average 9, and meron pa rin po tayong strong support dito sa 0.33 kasi dito naman kay Dogecoin sa kanyang monthly time frame, ito yung ating ginagawang strong support, 0.33. So balik lang po tayo dito sa ating weekly time frame. So itong ating moving average 9, along the way aangat na po yan dito sa ating 0.33 area. So kapag na-breakdown natin tong 0.33, meron na tayong initial sign na hindi pa kaya ng market mag-trade above 0.33. So unfortunately, meron tayong option dyan na mag-cut loss just in case ma-breakdown po natin itong 0.33 area, and then abang po tayo possible dito sa may 0.20 area or dito sa ating moving average 20. Angat po yan sa moving average 20, possible dito po sa 0.25. So yan yung abangan natin. Wag lang ma-breakdown itong 0.33 dahil ang next na support na makita po natin or yung next na area na pwede po niyang i-touch once na i-breakdown natin itong 0.33 is dito banda sa may 0.25, kung saan ito po yung ating nagiging support dito sa ating weekly time frame. So check nyo po maigi magiging options natin for Dogecoin. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it
and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.